Yes, hello mga pards. Ako nga pala si Bentot aka tot-neb at samahan nyo ako panoorin aking kauna-unahang vlog. So, today, ang i-discuss ko sa inyo is yung bale sa first vlog ko is yung DJI Osmo Mobile 4. So, bale ito yung latest version ng DJI sa mobile phone gimbals. Nabili ko nga pala siya ng 3,900 NT. So, ito yung default package niya. Medyo generous lang yung binilan ko kasi binigyan pa niya ako ng free na portable carrying case for OM4. So this is free. So salamat sa PC Homes 24/7. Nabili ko nga pala siya ng 3,900 NT. So ito yung default package niya. Medyo generous lang yung binilan ko kasi binigyan pa niya ako ng free na portable carrying case for OM4. So this is free. So salamat sa PC Homes 24/7. So ito makikita kagad natin, no? Create magnetic moments. So meron ding mga naka-indicate dito. So siguro ito rin yung nasa loob. Check na natin mga parts. So natatanggal siya. Oh, the beauty of this. So magka-comes up kagad ito. Comes out yung so meron siyang clamp. Okay, set aside natin. Meron siya nito. So for mga smaller type of phones or mas manipis, ito pang spacer or panlagay in between. Ito yung tripod. Maganda rin yung texture niya. Maganda yung, I can say, na quality yung plastic niya. So may embedded siya na or naka-engrave na DJI dun sa tatlong paa niya. Set aside ulit natin. And the gimbal itself. Ganito pala kabigat yung gimbal. So check natin later. And then andito rin yung charging cables niya. So by the way, type C pala yung gamit na default settings, default na kasamahan. So ito yung charging port. Okay, yun lang ang meron. So balikan natin ito ang nasa ibabaw. Okay. May sling siyang kasama. Also with DJI logo. And then meron din siyang mini bag with Osmo logo and DJI. Maganda yung texture. Alam mo hindi magagasgas yung ilalagay mo sa loob.
Set aside muna natin to mga parts. And then anong meron dito? So this is the alignment guide for this. So this as per my research also, unlike the predecessor nito na which is OM3, Osmo Mobile 3, meron na kasing dito yung bracket niya or yung clamp niya is parang naka-fix na dito. Unlike nito ngayon, itong magnet nito, try natin. Oh, malakas siya mga parts. Malakas yung magnet. So ayun yung alignment dot niya. So align mo lang siya doon. Wow. As in malakas. On the other hand, ito naman yung, kung natatandaan nyo yung mga phone natin dati, meron tayo dito natin sa Pilipinas So kakapit mo siya para meron kang hawakan, or pwede mo rin siyang gawing stand. So siguro ito yung alignment niya, gagamitin mo. Meron kasi siyang mga sukat dito, yung makita, ayan, may mga sukat siya, depende sa size ng phone mo. So ito ang objective mo dito is kuha mo yung midpoint sa both x and y axis mo, para at the same kung makuha mo na to, let's say ito yung phone mo, diretso mo na siya doon. Try din natin. Ito yung nut doon. Oh, malakas. At wow. So ganun lang siya kadali. So ulitin natin. So ito yung gimbal itself. Meron siyang bang tawag dito, sling. Ito yung kanyang phone clamp. Then ito yung, I don't know kung anong tawag dito, pero yung parang ring ito And then yung charging cable niya, spacer, and then yung tripod niya. Meron pa at makapal. Ito siguro yung pangkapit doon, pangkapit dito. So 3M yung brand, sigurado madikit. And then sandamakmak na user manual. So English, Korean, Japanese, Malaysian. So andito na lahat. So and nga pala, nung in-order ko to, yung default setting kasi nito is eto lang, yung box lang na binuksan ko. So dun nga sinabi ko na sa inyo kanina yung price, which is 3,990 NT. So ito yung nakuha natin with my bag. Surprisingly, etong yung in-orderan ko online, nagbigay pa sila nito. So this portable carrying bag is for OM4. So free na nila binigay ito. Ganun ka generous yung mga online seller dito. So hindi sila nagte-take advantage since hindi makakapili, bibigay sa iyo yung less quality. Sila dito sa Taiwan hindi. Siguro may history rin sila na yung mga previous mga orders ko sa kanila is kagaya ng mga ilang beses na rin kasi ako nag-order sa kanila ng cellphone. So siguro nakikita nila na suke ba, binigyan nila ako nito. So portable case intended for OM4. So let's see na rin kung ano bang itsura niya. So free lang to, free. So naka-free ako, I think this is around 500 to 700 NT. So more than 100,000 pesos din yun. Wow, maganda. Hard case. Ganda pa ng plastic. Buksan na rin natin. Oh. Matigas siya, pero
lightweight naman. So ito yung brand niya, Sunny, which is also my first name. Wow, let's see kung mag-fit siya. So ito yung, wow, eksakto. Dito yung ibang accessories like ito sa atong clamp, and then dito yung tripod.